Gusto mo bang makarinig ng kwento? Naranasan mo na ba ang pakiramdam na may nakatingin sa iyo, ngunit walang sinumang tao nasa paligid? O kaya may nagmamasid sa iyo sa sulok ng bahay kapag ikaw ay mag-isa? Ito ay kwento na base sa totoong buhay. Tungkol ito sa isang estudyanteng laging nahuhuling umuwi. Ikaw. Binigyan buhay ng Black Door Tales Tagalog Animations. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Janine. Hindi ako naniniwala noon sa mga multo, engkanto o mga lamang lupa. Ngunit, nagbago iyon nung ako mismo ang nakaranas nito. Noong August 12, 2019, sa araw na iyon, sobrang busy sa school dahil sa mga tambak na gawain. Hindi ko na namalayan na lumubog na pala ang araw. Halos makatulog ako sa daan dahil sa pagod. Makikita mo habang naglalakad yung mga abandonadong bahay. Mga bahay na ilang dekada nang walang nakatira. Kaya siguro tinawag na pugad ng mga multo yung lugar namin dahil dito. Nagmamadali na ako sa aking paglalakad dahil natatakot ako sa kalsada sa amin. Dahil halos walang ilaw sa kalsada sa amin. Ayaw ko talagang ginagabi. Nasambit ko na lang sa sarili ko. Bigla akong nakasalubong si tatay habang papasok sa bahay namin. Halata sa kanyang pinagpapawisan siya. Tinanong niya sa akin, "Diba? Nasa ano ka? Teka, ba't ka nandito?" Dali-dali ko siyang sinagot at sinabing, "Na-late lang ako pa ng uwi dahil sa research namin." Biglang namutla si tatay sa sinabi ko. Kung kakauwi mo lang, edi sino yung nasa kwarto mo? Dahil na rin siguro sa pagod, medyo naguluhan ako sa sinabi ni tatay. Ang sabi ni tatay, nakita niya daw ako sa kwarto ko na nakatingin sa bintana. Inawag niya ako pero hindi ako sumasagot. Kahit anong tawag niya sa akin. "Janine, bakit nakapatay yung ilaw mo?" "Anak?" "Janine." Bigla daw akong humarap sa kanya at ngumiti habang nanlilisik ang mga mata. Kinalibutan si tatay kaya lumabas siya at doon niya na ako nakasalubong sa harap ng bahay. Simula noon, lagi nang may nagpaparamdam sa kwarto ko. May mga panahon na nakakarinig ako ng tawa pero wala namang tao sa paligid. Lumipas ng isang linggo. Habang ginagawa ko ang mga gawain ko, narinig ko na naman yung tawa niya. Dahil na rin sa takot, hindi ko na natapos sa mga gawain ko. Dali-dali ko niligpit ang mga gamit ko. Pinatay ko ang mga ilaw at patakbong pumunta sa kwarto ko. Nagtalokbong na lamang ako ng kumot hanggang sa makatulog ako. Ayoko makita kung ano mang nasa kwarto ko sa mga oras na yun. Lumipas ang ilang oras, naramdaman kong may sumasakal sa akin. Kahit hanggang ngayon, naaalala ko pa rin yung pakiramdam na halos mabali yung leg ko sa higpit ng hawak. Napatayo ako sa kinahigaan ko. Natatakot man at naghahabol ng hininga, tinignan ko ang buong kwarto ko. Walang ibang tao hanggang sa napatingin ako sa kisame at doon ko siya nakita. Nakatingin lang siya sa akin habang nakatayo siya ng pabaliktad. Madilim ang kwarto pero kita ko yung nanlilisik niyang mga mata. Naalala ko ang sinabi sa akin ni tatay na magdasal at humingi ng tulong sa Diyos sa mga oras na ganito. Sinimulan kong pumikit at umasang sa pagbukas ng mata ko, wala na siya. Pagdilat ko, nakita ko siyang ginagaya niya akong magdasal. Ang bawat bukas at bawat salitang nilalabas ng bibig ko ay kuhang-kuha niya.
Dito na ako naglakas loob na sumigaw. Ano bang gusto mo? Lubayan mo na ako! Ngumisi lang siya sa sinabi ko. Gumalaw ang bibig niya, ngunit walang lumabas ng mga salita. Narinig ng mga magulang ko yung mga sigaw ko. Kaya pumunta sila agad sa kwarto ko. At doon nila ako nakitang umiiyak. Simula nung nangyari yun, ayoko na matulog sa kwarto ko. Ginawa na rin itong bodega, kaya madalas madilim dito. Habang tinatype ko ito, ramdam ko pa rin ang tingin niya sa likod ko. Hindi ko na alam ang dapat kong gawin. Kinikilabutan pa rin ako sa tuwing may isip ko na ang sinasambit niyang mga salita ng gabing iyon ay ang salitang ikaw. Kapag nakita mo ang kakambal o doppelganger mo, itinuturing itong masamang pangitain. Maaring may mangyari masama sa iyo o malapit ka ng mamatay. Ikaw, gusto mo ba ng kakambal? Marami pa akong kwentong ibabahagi sa inyo. Hanggang sa ulitin. Paalam. Binigyan buhay ng Black Door Tales Tagalog Animations. Kung nagustuhan nyo ang ibinahagi namin sa inyo, huwag kakalimutan na mag-subscribe at i-like ang video.